Good evening! Andito na naman po ang inyong maganda at nag-iisang katsismosa ng Milano. Ayun, handog na naman po ang isang vlog. So, bali, medyo tardy na ang ating pag-open itong unboxing ng ating stabilizer. Yay! Regalo ng ating mga friends na big time. Regalo po nila to sa akin ng birthday ko. Yun. So, bali, ngayon lang natin siya unboxing. So, bali, may pa-fireplace ako. Lamig-lamig eh. Feeling ko ang init pag kami ganito. Para naman maganda yung background. Hindi yung magulo, basta di lang magulo. Ngayon lang ako nakapag-unboxing kasi sobrang medyo inubo. Sinipon yung mga anak ko last Sunday kasi nag-party ko na Saturday, so bali yun nga, Sunday medyo pahinga ang ginawa namin, tapos dito lang kami sa bahay, so bali yun, kaya hindi na ako nakapag-unboxing. Para naman yung time ko na sa mga anak ko na tsaka sa aking asawa. Baka sabihin na naman niya hindi na naman siya kasama, pati dun sa pagpasalamat ko noong nag-thank you ako nung birthday ko. Yun, so bali umpisahan na natin ang unboxing ng ating stabilizer. Thank you so much mga kaibigang big time sa full support sa aking pag-YouTube. Thank you very much. I love you all. Ayan na siya. Ano to? Ano naman ito? Cambia lang tayo ng camera. Okay. Pang kulot ba ito ng buhok? No stand. Stand ba to? May pa ganun. Wow! Maki-stand. Ano to? Ito pala yung pangkapit niya sa likod. Pasensya na ako, inuubo. So bad. Kakabanuha! Diyos ko! So bali may pa ganito, may pasaksak. Dito siya! Stand! Ganito! May pa ganun. Para if ever na gusto kong kita ako whole sa pagbablog, so bali pwede siya nakatayo. Ay, ganun. Alam niyo yun? Paano to? Basahin natin instruction. Pasensya na ka, uubo. Ano to? Ay, may pasupot. May lalagyan. May paganto pa. Saan to? So, bali baka dito to. Pasensya na ho kayo. Ang unboxing ko ay puro ubo. Instruction. So, bali kailangan ko siyang mag-download ng application niya. DJI Mimo. So, ayun. So,
So, bali, yun. Nandito naman po lahat ng instruction niya kung paano siya gamitin. So, bali, may in-check. May Chinese. May Romanian. Ewan ko kung anong tawag dito. Operation. When powered up. Joystick. So, bali, hindi niya sinabi kung paano buksan. Alam niyo yun. Feeling ko ang init-init dito, no? So, yun. Nandito naman yung ating instruction. Oh, may pa ganun siya. Pa ganun. Poi questo dove sono? Eccoci. Dito siya ang ina-attack siya dito. Minchia. Ayun, ganun siya. Press and hold enter lock mode. Ay, ang ganda. Alam niyo kung pag-aaralan ko pa siya kung paano gamitin. Pero ang ganda. Kasi pwede siya ng ganito. Para mahaba. Habang nagbibideo kayo, pwedeng ganyan-ganyan. Pero hindi ko pa siya alam gamitin kung paano siya activate DJI Om when using it for the first time in the DJI Mimo application. So, bali yung MIP application si DJ Mimo. Ay, ang ganda. In fairness. Ano to? Ang ganda niya. Alam mo yung grabe siyang dumikit to. Hindi siya tatanggal. Ayun po. Ang ating stabilizer. Sa susunod, magagamit na namin to. So, balis, peryamo na maganda yung kakalabasan ng video natin na hindi na siya trimmy. Hindi na siya trimmy na ganyan, na medyo magulo-gulo. So, bali, magagamit ko ng aking mahiwagang stabilizer. Ayun. Ito na po siya. I-on na po natin. Naka-on na ba yun? Oh, diba? Ang saya-saya. Bigla na lang siyang gumaganyan. Automatic pala siya. Kaya pala hindi siya naglalak ng kusa. Ayan po siya. So, hop. Huwag na ho yung code. Ayan na ho siya. Kailangan mo yung paganyan. May paganyan. May application siya. Connect natin siya yung device. Sourcing. Pair. Connect. Agree. O, diba? Info. Next. So, bali may login. Ano ba yan? So, bali yan ho. Magre-register pa ako. Sandali. Babalik lang ako. Balik ako agad. Login. Success. Activate. Yan ako, nag-activating na siya. O yan, may pa-plan pa ever. 2-year plan, 1-year plan. So, bali may pa-ganyan pa rin ho. Verify. Verified. Next. Enter activation code. Sandali ha.
joystick, shutter button, M button, power, zoom slider po, nandito sa tabihan siya. Nandito, ito yung joystick, ito yung camera, at ito yung power. So, trigger, para mag-lock. Yung nakita ko siya dito, ito sa likod. At charger. Okay. Done. Okay. Try natin siya. See you later. Yung ating stabilizer. O, diba? Puro may tubig yung nasa likod ko. Yan, gamit ko na po siya. Eto na po siya, ang stabilizer ko. Ayan, ba't gumagalaw? Gumagalaw siya. Nakita nyo ba yun? Bigla siyang gumalaw. Nakakabanong po siyang gamitin in fairness. Oh, may pa-stabilizer si Mao. Bigla siyang gumaganya. May gumagalaw-galaw. Kailang, so bali ganyan. Hindi ko ma-eperma. So bali pasensya na ho kayo. So, pasensya na ho kayo. Baka ito yun. Oo. Para ay, ganun. Oh, yan ho. May pagkapaganyan ako. Oh, diba? Oh. Para hindi gumalaw, pipinutin mo yung nasa likod. So, bali kailangan pala may ganun trigger. Yung pipinutin pala yung nasa likod. Ayun. Thank you for watching mga kamujajing. Naka-stabilizer na ako. Oy, bye-bye. Bonanots. Thank you for watching sa aking video. Don't forget to like, share, and subscribe to Pamilya Katsismosa. PamiliaAA Mga Katsismosa. Thank you for watching. Hope you enjoy our video. See you to the next vlog. Thank you. Bye-bye. Buonanotte a tutti. Ciao.